Hello mga palalabs! Unboxing my new laptop Acer. Nag-promo lang kasi siya. Sobrang mura. Imagine, dating 1,800 plus, ngayon ay naging 600 dirham na lang. Yan. Samahan niyo ako mag-unboxing ng aking laptop. Yay! Acer! I have my new laptop. What is this? So, ayan. Ito ang kanyang saksakan. And then, ito siya. Ay! Ayan siya. Ganito. So, ayan na. Ay! Ayan na siya. Acer. Yan! This is my new laptops. Promo lang kasi siya. Nag-sale siya. Acer. Yan. So, yan. Check natin. So, ito ang kanyang mga saksakan. Tignan natin kung magana siya. Ayan. Tanggalin natin ang mga kanyang ano. Naka-promo na kasi siya mga palalabs. Kaya sobrang mura lang. Wow! Ayan. Sasaksak. Ito ba? Ano? Parang sa kabila. Ayun! Let's go! Ay. Yay! Ayan. This is my new laptop. The RB. Okay. Finish.